Nag-start na ako ng maaga, guys. Thank you, Tugang Leslie. May galab shoutout. Divine! May galab shoutout, Timusmak. Shoutout sa inyo. Tugang Princess, may galab shoutout. Kumusta, Mus? Wala bang ano sa Team Usmak? Walang live? Ma'am Shi, thank you, Tugang, Ma'am Shi. And sa Team Usmak, shout out, Ann Hartman, TV. Ay, kanina pala, si Mami Au, di ba? Naka-live. Tapos na ba? Ay, hindi ako nakapunta. Busy much. Ayan. Hindi ko napuntahan. Thank you, Ma'am Shi. Late ako nag-start ngayon kasi walang okay lang kahit walang tao. Ano lang, saglit El lang. aperitivito, apagar. El desayuno, apagar. Cualquier cosa, y apagar. Quizás que nunca han viajado. Team Osmak! Team Chupa! Kumusta mga natulog ba kayo? Talk to you, and I was thinking maybe later on we could get together for a while. It's been such a long time and I really do miss your smile. I'm not talking about millennium and I don't want to change your life. Tugang Connie, thank you. Hindi kita nakita doon. Andun ako. Thank you sa pa-whitey, Tugang. Kumusta ka? Natulog ka ba? May i-message pala ako sa'yo. Ha? Ngayon. Leslie, thank you, Tugang. Kumusta yung ninyo? Transaction kagahapon? Okay lang ba? Si Alan, sino ba yun? Alan? Diary. I love you forever. Ayan. Thank you. I love you forever, Tugang. Okay ka ba? Ayan. May galab siya na Francis Magnifico, sabi ni Tugang Leslie. Miss Leslie, sino si Alan Farmer? Diary. Tugang Princess? Ano ba yung Facebook niya? Tugang wala pa budget. Okay lang. Okay lang yan. Pag na. Sino ba yon? Si Alan Diary. Ano yung Facebook nun? Nagluluto ako kasi katapos ni Dong Glenn. Sige. Ayan. Madam Press, Mare, may galaw shoutout. Maria Mona ko 24, may galaw shoutout ulit manay. Ala, thank you guys sa mga late yung live ko ngayon. Tugang Alfred, may galaw shoutout. Thank you so much. Ayun lang, chill lang guys. Wala na ako sa oras mag-live. Pag gusto ko na ng Saturday and Sunday. Ayan, kanina alauna yung nakaset ko pero 12:30 na nag-start ako kasi para mas maaga matapos. Blooming ka manay. Bagong ligo. Bagong ligo lang. Mare, may galaw siya. Dito muna ako nasa harang si Whitey. Sige. Sige, Mare. Pati hindi ka Mare, kahapon. Sige. Ayan, may mga ka-upcoming kayo ha. Upcoming live stream. Upcoming premiere.
Baba kayo. Nakatulog ako, Mare. Okay. Tusok host, Yahoo. Sis Bit Lily, mega love shoutout. Ayan. Ay, minsan hindi kita na siya shoutout. Sorry naman, sis, Bit Lily. Type lang kayo pag hindi na shoutout. Tugang Alfred, may premiere ka. Nakita ko. Nakatamsak na ako doon. Baba mo, Tugang. Baba mo para mapin natin. Madam Press, mega love shoutout, Kamare. Ayan, si Kamare. Bakit natulog si Kamare? Kami. Nagmarites. Nagmarites. MM24, mega love shoutout. Auntie Codet, mega love shoutout. Mega love shoutout. Ate Bit Lily, Yahoo. Ayan, Madam Press, mega love shoutout. O, siyan, mag-shoutoutan tayo, guys, dyan. Tugang Alfred, Ate Connie V. Okay ra. Oy, no worries. Ayan. Hello, Bit Lily. Sabi ni ayan, may premiere si Tugang. Gardening House Plant, mega love shoutout. Ayan, si Tugang Alfred. Alis yan mayroon premiere. At ipin natin. Tugang Princess, thank you so much. Wait lang. Mega love shoutout all mga Tugang, sabi ni Auntie Codet. Ayan, may premiere sa si Tugang Alfred, guys. Ayan, Connie Koy, shoutout, Yahoo. Ayan. Mega love siya, sis Princess. Gardening house plant. Ay, gwapa, baba ka ng bahay or type casa para mababa ni Nightbot ang para madikitan ka dyan ng ating mga katugang dyan. Thank you so much sa pagbalik, ha. Princess Magnifico, may galaw shoutout. Ano niluluto mo, Tugang? Kain tayo sa backdoor. After ng live ko. Magmukbang tayo sa backdoor mamaya. Sali mo ako, ha. Ayan, patamsak naman guys sa ni Tugang ni Tugang Alfred sa mga sa mga hindi pa nakatamsak diyan sa kanyang premiere. Dan to you, Alfred ba nga sabi ni Tugang Connie. Ayan, Maria, the guapo who only live all the way from Monaco, sabi ni Auntie Codet. Di lang ako nagbakas dito kay Tugang Alfred. Ayan, serve cook with butter. Ay, naku, favorite ko pa naman. Ayoko, matagal-tagal ako hindi na last na ata namin nung New Year. Kasi nga, less na ako ng di ba kanin. Tantaba ko. Marami kasi makain yan, Tugang. Ako lang naman pati kumakain yan. Yung mga bata, hindi. Minsan si Papi, konti. Ayaw ni Papi minsan kasi mahirap magbalat. Ayan, I'm in gardening house plan. Ayan, binaba ni ni gardening yung bahay niya. Sige, magtamsakan. Patamsak guys kay Tugang Alfred. Ayan, nag-crave kasi ako. This is my favorite Guadalajara crabs. Okay. Rolando Nana Channel. Hello, Pading. Rolando. Kumusta? Mega love shoutout. Mega love shoutout. Gardening house plant. Ayan, guys, padablab naman kay gardening house plant. Baby pa yung bahay niya. Nag-umpisa pa lang. Kumusta, Padi? And congratulations, Padi, sa mo. Sa anak mo. Ayan. Parang kailan lang, mga bata pa sila nung nandun sa Kamambugan. Ngayon, graduate na ng college. Maagum na. Maagum na talaga. Maagum na kasi nakatapos na. Maagum na. Ayan, Manay, pa-registered ka. Pre-registered din ako. Saan? Saan yan, Leslie? Ay, siya ba yung inaanak ko? Pasawan. Siya ba yung inaanak ko? Hindi ko na maalala pa di. Alam mo, tagal na. Sino ba yun? Yung pangalawa. Tamsak man mega love shoutout. Sige. Pag maagom na lang siya pa di. Ang regalo. Siya pala yun, inaanak ko. My goodness, ang ganda. Artistahin. Ayan. Tugang Onika, mega love shoutout. Yung kay Victoria. Yung kay Victoria. Sige,
Inahanap yung ano, Facebook ni ano. Yap, si Sofia. Okay, okay, si Sofia pala. Tagal na kasing ano, tagal nang hindi ko, wala na ako sa Pilipinas, di ba? Maliit pa yung mga maliliit pa yung mga bata na yun. Ilang taon na. Ayan, Leslie Ligo, Kasangga Admin, Onika, Iha, may galaw shoutout. Patamsak guys kay Tugang Alfred sa ano, and sa baga hindi pa kadikit si gardening house plant, baka naman. Ayan, Sir Alfred, may galaw shoutout Manoy. Tamsakan kayo dyan guys, baka magbaba kayo ng mga ano ninyo. Dugong Bicolana Hair Source Sogon. Bicolana din si gardening. Ayan. Bicolana din si Pading Rolando. Ayan. Dikitan mo, Pading Rolando. Baba ka ng bahay, baba ka ng bahay. OTW to Alfred. Thank you, Tugang. Ayan, apudon ta ka ng Tugang kasi Tugang ang apudan mi digdi. Nakaintindi kang Bicol? Nakaintindi ka? Ay, shoutout dyan sa mga Oragon. Ayan. Sa gardening house plan mo niyan. Kay ano to eh. Ano ba yung bahay mo? Ilan na ang bahay mo? Parang ang baby pa naman ang bahay niya. Ano ba yun? Yung isa, 1,000 pala. 1,000 na. Yung isa, baby pa. Oh yeah, basic English. May kalaw shoutout. Tapos ka na? Tapos ka na mag-live? Thank you for coming. Ayan, thank you po, Auntie Codette. Thank you po, Auntie Codette. Ayan, Ali Turkey, Miss. Anong Miss? Tamsak sa nakapin. Ay, thank you to, pade. Miss you atan sasabihin ni Ali Turkey. Ayan. Hindi pa Tugang niya. Ay, naka-video lang ako. Hindi ako nagbakas. Kanina pa ako naka-video sa'yo pagising ko. Ayan. Hindi lang ako nagbabakas. Lagi ako naka-video sa iyo. Sa inyo pala. Ayan. Thank you, Tamsak friend. Oy, friend. Tamsak. Thank you sa patamsak, Ali. Miss you, Ali. Kumusta? Kumusta ka? Ayan. Dan sa garden house friend sa clips. Oy, sarap naman ito. Oy. Sige, dating dikit na ako gardening house plan sa iyo, gwapa, ha? Ayan. Palablab naman, guys. Ali Turkey, baba ka ng bahay. Drop your link, Ali Turkey. Or type kasa. Amigo. Hindi mo kami magkaintindihan nito eh. Ni Ali Turkey. Pero very supportive to, guys. Mabait ito. Turkeys. Parang yung asawa ni dati, ni Rofa Gutierrez. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay. Kasa. Type kasa, guys. Or Leslie, mayroon ka. Onika, mayroon kang Kisi A, Basketball Life. Tamsak. Thank you sa patamsak dyan. Kisi A, Basketball Life. Kasa. Type kang kasa. Or Leslie and Onika, mayroon kayong dyan. Code. Ayan. Kisi A, thank you so much. Sarap naman itong creepies ni Kisi A, wait lang. Oy, shout out Madam Press. Thank you, Mare, ha. Nawala yung Anong mayroon man ay? Onika yung code mo dyan. Dan sa nakapin. Thank you, Tugang Gardening. Guys, patamsak sa mga may baba kayo ng bahay para maipin natin. Palit natin kay Tugang Alfred. Sa may mga upcoming yan. Onika. Onika yung code mo kung gusto mong ibaba. Leslie ata. Leslie, try nyo lang. Ayan. Good vibes. Tugang ay maring Madam Press. Thank you, Madam Press. Ay. Talastas, oy. Mahaba lang yan. Rolando, all the turkey full pack done. Pading Rolando, baba mo yung bahay mo para maipin natin. Ilan na ba bahay mo? San Mesa, hello! May galab shoutout, mga Tugang. Kumusta? Long time, gwapa. Ayan, thank you po sa mga nag-iwang bakas. Ayan, maray na agabi sa Indugabos, sabi ni San Mesa. Ayan, thank you so much, gwapa. Kumusta? Long time no see. Baba kayo ng bahay, type kasa guys para mababa ni Nightbot, ha? Sa mga
5:35 pa lang. Tugang ko ni nga, monetize na lang to, padi. Di ka naman ata nangingisda. Dapat yung mga dinikitan mo, puntahan mo pa di kahit na mga nakakatin ka isang araw. MCTV Official, Tugang, may galaw shoutout. Saan si RPTV? Nasa work, Tugang, basic. Lagi may work. Ayan. Auntie Kodet, thank you Auntie Kodet sa Tugang-tugang. Galaw shoutout host Tugang, Ate Bicolana. Tugang na, Ate Patugang talaga. MCTV, thank you so much, Tugang. Ayan. Mamaya pa hapon tugang tugang basic siya. Kantahin yung favorite song ninyo. Ano bang favorite song namin? Wala naman siyang sinabing paborito namin. Tugang kaibigan po. Ayan. Tugang is kapatid. Ayan. Leslie, may galaw siya na MCTV official. Hanep. Na yan. Puro Hanep, puro lagas. Ayan. I love you. Sabi ni Ali Turkey, maray na gabi, padi. Uy, padi. Uy, palablab naman guys kay Pading Rolando. Go to channel na lang guys. Ay, kapatid pala. Ha. Hehehe. Ayan. O, di ba? Tugang is kapatid. Pagkaibigan, barkada or ano. Uy, day ka taga Bicol. Ano ka ba? Barkada. Ayan, si San Mesa nagbaba ng bahay. Guys, palablab naman kay Pading Rolando and San Mesa. Si Pading Rolando, hindi yan hindi nangingisda. Ay, nako. Abuti yan siyam-siyam. CNS Channel, San Mesa, hello. Ay, kakilala ni CNS Channel. Unika, mega love shoutout. Ayan. Kuya Rolando Dan po. Ayan. Iwan kayo ng bakas, guys, para mabalikan kayo, ha? Ayan. Kuya Rolando Dan. Ayan. Thank you, Tugang. Gardening house plant. Sa Japan ata to si Japan nga si gardening house plant. Ayan. Arigato gozaimasu. Hindi wala ako marunong mag-Japanese. Palablab guys sa mga binababa ni Nightbot na na link guys. Mga legit yan. Ayan. San Mesa NSS, hello po. Monetize ka na, di ba, San Mesa? Ayan. Tugang Celedonia, Paranyal. Mega love shoutout. Kumusta? O si Georgie nito. O si Mrs. Arigato gozaimasu. Si Eugene ang variety doon. Ayan, sabi ni Tugang Onika. Ayan guys, si MCT official, one of my members din guys. Baka gusto nyo dikitan. Baba ni Nightbot ang okay. Monetize na pala si Ayan, kantahan mo kami Tugang. Ang pangit ng sound ko naman Tugang kahit na sana hindi maganda boses ko. Kung in-static man, nagputol-putol yung Mamaya siguro. Ayan. O baka gusto mong kantahan ako. Na-miss ko kaya mga kanta mo. Ayan, salamat Ate Tugang. San may sa pulpak na? Ayan, magpulpakan kayo dyan guys. Thank you so much guys. Pwede tayo. Bakit wala yung isa na mahilig kumanta? CNS Channel. Sino po? Pangalanan mo para alam niya. Sana all Team Tugang. Ayan, Team Tugang. Pero guys, sana all Team Tuwa, pauli na ako sa Masbate ate. Pauli ka, nasa LS pa ako Tugang, kanta na. Mamaya, pagpunta mo dito, puntahan mo ko. Tugang, basic. Kantahan mo ko. Sige, ingat ka San Mesa, nasan ka ba? Si CNS, bakit, sino ba yung tinutukoy mo? Sabihin mo, itag mo yung pangalan. Kay Kuya Rolando, ha? Okay. Guys, type ka sa pwede kayong Si San Mesa is Bicol din yan, guys. Palablab naman. San Mesa, puntahan mo si Tugang Princess, nagla-live din ito. Kung gusto mong 8 p.m. Pinas time. Tugang Pading Rolando, puntahan mo to. May mga legit na mga doon, Tugang. Yung team namin guys, wala naman doon. Barkada lang. Barkada. Oh. Hindi kami yung team na pressure. Ayan, kung mag-support. Kung hindi. Okay lang. Walang sapilitan. Porsahan lang.
Ayan, Princess Magnifico San Mesa. Tugang. Ayan, nandyan sa baba. Palablab naman guys. Nagla-live yan everyday guys. Monday to Friday. Kalimutan ko basta magaling kumanta na babae palagi dito sa channel mo. Si CNS channel. Bakit nakakalimutan mo? Kung lagi ka nandito, hindi mo makakalimutan yon. Ayan. Okay po yun, malaya lang. Pen di Sara, Pen. Hello, idol. Oy, talaga. Oy, thank you naman, Pen di Sara, Pen. Nag-idol ka. Ayan. Puntahan ko nga bahay mo. Tapos na ako tugang sa Di na ako magbakas dito. Idol, anong ulam? Ay, salamat naman. May nag-idol sa akin. Anong ulam? Di ako nagluto ng ulam. Kasi mayroon kaming lumpiang Shanghai na piprituhin na nakaano na. Opo, welcome sa bahay ko. Ayan. Parang alam kong sino yan, si CNS channel. O, sige. Sige, shoutout mo dyan, Mare. Magmarites tayo dyan. Ay, thank you guys sa mga, nandyan. Wait nga yan, pintahan kita, Pin di Sara, Pin di Sara, Pin di Kutsilyo, di Almasin, how di Karabatang kang kanta talaga. Ayan, sige. Maglablaban kayo dyan, guys. Di na ako tugang gardening houseplant magbakas nag-like and lang ako, views. Puntahan ko nga yung bahay nito. Go to channel. 115. Oy, thank you naman dyan. Thank you ha. Salamat, Pin di Sara. May bahay talaga siya. Ay, ano to? Panoorin ko tong Madam Press. Dikitan mo to si Pin di Sara, Pin. Kasi mabisang gayuma daw nandito. 3 days ago, ang kanyang views, 167 views. Mayroon siya. Grabe naman to, oy. Thank you, tugang gardening house plant. Mare, dikitan mo to si Pin di Sara, Pin. Mayroon siyang video na mabisang gayuma. Talagang gayuma, oy. Saan ka ba, Pin di Sara, Pin? Thank you ha sa sa pagpunta sa aking bahay. Hindi pa kita kadikit. Idol, panoorin mo po ang talaga lang. Natawa ako sa iyo. Gayuma. Madam Press! Oo. Mabisang gayuma daw. No need to gayuma na tugang. Aray ko, Diyos ko. Saan ka ba? Pin di Sara, Pin? Gayuma talaga. Sa UE po, idol. Okay. Hindi ko may galaw siya na Acadians vlog, may galaw siya na tugang, Tamsak tugang, Sheva de la Roma, may galaw siya na tugang, kumusta? Akyat ako tugang, in a minute, usap po, sige tugang, sige. Thank you tugang, Princess. Ayan, sa gustong mag-akyat guys, or baba kayo ng bahay, tugang Princess guys ha, palablab man guys ha, kasi nagla-live yan guys. Ayan, good vibes lang tayo. Saan na ba si Tugang Connie dyan? Kain ka na? Ayan, Ben. Ang mga desperada dyan, panoorin nyo ang gayo. Ayan. Talagang desperada. Ay. Hindi ko marinig. Effective ba yan? May gagayo. Panoorin mo, CNS. Ayan. Gagayumahin lang ako. Ayan, pasok kayo. Pakainin ko kayo, mga idol. Baba ka ng, para naman to si Madam Auring si Pimpin di Sara. Nakakatawa ka, oy. Dito lang manay, magluto lang ng lunch. Oy, sige. Still cooking pagwapa. Ay, dikitan nyo si Pimpin di Sara, Pin, guys. Pasok nyo. Panoorin nyo yung mabisang, yan, Tim? Usmak! Oy, Jennifer! May galaw shoutout. May orasyon. Opo. Ay, grabe naman to. Effective talaga. Grabe naman. Oy. Hindi ni Sarah Pen. Effective sa'yo?
Ginawa mo na ba to? Ay nako, hala, yung naalala ko na. Shout out to all. Jennifer Badoria, Denver, mega love shout out. No Smack, mega love shout out. Connie pala name niya. Ah. Dikit na ako sa iyo, Pinpindi Sarapin. Ayan, ciao! Hello, mega love shout out. Team Smack, mega love shout out. Thank you. Chichay, mega love shout out. Uy, nag-ano na ako. Hindi na sumali si Papi kasi sabi niya ako na lang. Ha? Doon sa video. Na-send ko na yung iba. Ayan, baba kayo ng link, guys. Ciao, thank you, Jennifer, Divine. Na-send ko na to. Ay, guwapa. Hindi na ako mag-leave ng message dito. Pimpindi Sarapin. Nakita ko po nina just now. Ayan, sige. Ginawa ko na ngayon before ako live. Kasi yan, para maano mo na. Pero yung iba hindi pa. Ipahabol ko na lang, ha? Kung magbibigay yung iba. Di na ako pinanood ko yung ulitin ko. Sabay ganun, ulitin ko. Ayan, baba ka ng bahay dyan, Pimpindi Sarapin. Baby pa yung bahay mo dyan. Ciao, thank you so much. Mega love shout out everyone, Team Usmak. Mega love shout out everyone, Team Usmak. Ayan, sa Team Chupa natin dyan, nasaan na? Tugang Maria kasi nagluluto pa siya, guys. Ayan. Sino bang pwede natin dyan? Pading Rolando, type kang kasa para maipin ko yung bahay mo para madikitan ka dyan. Ay, tutso. Ikaw CNS, sino kaya to? Tugang ata ito, si CNS channel. Tingnan ko yung bahay mo, oy. Kasa. Palablab naman guys kay Pading Rolando, ha. Kasi pa. Popshit, G-Boy, hello, mega love shoutout. Tugang Sheva, thank you, Tugang Sheva, ha? Team Kaagapay, Team Kusina, Team Kaagapay. Uy, thank you so much, Popsis. Thank you. Princess, thank you, Tugang. Thank you sa Team Kaagapay and Team Kusina. Mega love shoutout. Asan yung bahay ni Pading Rolando? Ayan, palablab naman, guys. Tapos na ba kayo Tugang, Tugang ata yan, Nasaan na yun? Natatabunan na, oy. G-Marts TV, hello. Mega love shoutout, Tugang. Shout out. Thank you, Tugang Gardening Houseplant, ha, sa pagdikit ng aking mga members. Ayan si Chichay din, Connie V. Ayan mga Tugang yan. Baka gusto mong dikitan. Asan na yung kay Pading Rolando? Oy, hindi ko na nabayad. Ayan. Ayan, palablab kay Pading Rolando. Kumpare ko yan, guys. Ayan, taga doon sa amin. Shout out sa mga taga-Lidmanan. Lidmanan, Kamambugan. Gardening Houseplant, copy. Ayan. Thank you, Mare. Sino yung may mga premiere dyan, guys? Lang ka. Ciao, Orlando. Mega love shoutout, Tugang. Ayan sa Team Usmak. Mega love shoutout at Divine Gagane, Jennifer Bidoria, Gwen Tamayo, Ale Siana, and Trill Villalon, Mars Ria, and Papa Bird TV. Ayan, si Papa Bird. Grabe naman ang bahay nito, guys. Mansion. Ayan, sana all. Mabigyan tayo kahit 10. Ayan. Thank you. Gardening Houseplant. Ayan, palablab naman, guys, Pading Rolando. Sa mga hindi pa nalablab, lablabin nyo naman, oy. Maluoy, guys. Nasaan na si Pinpindi Sarapin? Panuorin mo to, Madam Press. Grabe yung niya, content niya. Mabisang gayuma daw. Hindi ko napakinggan yung sinasabi niya. Pero pinanood ko yung Hello, darkness, my old friend. Hi, Manay, kilala mo ba si Orsini Marivic? Tagalidmanan yata yon. Marivic. Saan sa Lidmanan? Hindi. Baka sa ibang barangay, Tugang. G-Marts TV.
Orsini? Hindi familiar sa akin. Ayan. Thank you, Tugang Princess. Ayan guys, Tugang Princess guys. Premiere. Nagla-live every day guys. 8 p.m. Pinas time. Kung gusto nyong paangat, doon. Sa mga hindi ano. Yung Chichay. Si Chichay, hindi ko lang alam kung kailan siya magla-live. Kasi back to work na yan, ano. Rowena really. Ang daming mga really doon sa amin. Pamilya ng mga really sa amin. Siguro, nahiling ko na, pero ano, mga release sa sentro. Tugang Alfred, ayan, Pinpin di Sarapin. Nagbaba. Mga idol, ito pa bahay Kubo. Ayan, lablabin nyo naman si Pinpin di Sarapin, baby pa, 100. Mamaya ipinatin yan, ano, ha? Mabalos man ay. O, okay lang, Marge. Type kang kasa dyan para ano yan, mapuntahan yung bahay mo dyan, Marge. Saan ka sa sa Bicol? Baba mo uli, Tugang Alfred, yung premiere mo. Take my arms that I might reach you, but my words. Baba mo uli yung premiere mo, Tugang, para natin. Sa mga hindi pa Chichay. Sa Balatan. Sa Balatan nga pala. Oo. Nakalimutan ko na. Sa Balatan ka, mabuti may internet doon. Malakas internet ninyo. Sa amin, kahit nandito sa ibang bansa, mahina. Sige, baba ka lang ng bahay para madikitan ka dyan. Dikit naman guys, palablab naman kay G Marge TV. Sa gustong dikitan. Japet ninyo, may galab shoutout. Good evening. Ayan si Japet, marami nagre-regalo eh. Sa Taytay ako Rizal, ayan. Okay. Bento Box, hello. May galab siya. J Marts TV, Dan. Oy, si Bento Box. Si Bento Box, wala namang bahay si Bento Box Bakit, Dan? Ano kaya yun? Bento Box, bakit yung bahay mo isa lang ang subscriber? Ayan, dagdagan natin. Ayan, si full pack na. Thank you. Palamlab naman guys sa aking kumpare guys. So 500, hindi makaalis-alis. Hindi ka naman kasi pumupunta pa din Rolando kay Tugang Eugene. Baba lang muna ako. Okay lang, Japet, kasi magisdaan. Ayan. Magdikitan. Sige, babalikan ko mamaya kasi pinanood ko rin Mighty nyo para dikit talaga. Ayan. Si Pading Rolando guys, palablab naman 500. And si Pimpin di Sarapin 100. Panoorin nyo yung kanyang vlog na content niya na mabisang gayuma daw. Ayan, hagdan Tugang. Sige, hagdan. Akedians, thank you Tugang. Maria Mona ko Tugang, mega love shoutout. Parang itong Maria Mona ko, kaya wala kang jacket kanina kay Tugang Lunchbox. Second account mo to. Tugang Maria. Ayan. Any Queen Vlogs, mega love shoutout. Hello Manay. Mega love shoutout Tugang. Baba ka ng bahay, Any Queen Vlogs. Type ka sa next week na ako mangisda kasi may hinihintay ako. Okay lang, Japet. Haya, Princess, always miss your LS. J Marge TV Dan. Hi, Ma'am Shiz.
Doon pala to si G Marts kay Ma'am Shi. Ayan. Type kang kasag, tugang any Queen Vlogs, maraming mga Uragon dyan. Mga Bicolano. Ayan, si G Mart, si para mapuntahan yung live mo. Penpin di Sara Pindan. Uy, tugang gardening house plant. Ayan, halos lahat mga Bicol lang nandyan. Maria Monaco. Palablam naman kay Maria Monaco. And Auntie Codet pala. Auntie Codet nandyan. Si Auntie Codet nandyan lang yan. Naka-BG kasi may work yan Sunday. Auntie Codet, Road to 900. Auntie Codet Vlog. And tugang Maria Monaco. Ayan. Don't worry po sa mga dumikisa. Balikan ko kay bakas lang. Sapat na. Ayan. Big shoutout po sa lahat ng mga Uragon from Brisbane, Australia. Ayan. Si tugang Any Queen Vlogs. Ayan. From Australia pero taga Pasakaw yan. Pasakaw. Camarines. Ayan, tugang Alfred Banga nasa Korea pero tugang yan from Del Gallego. Del Gallego ba? Mali. Mali, tugang. Del Gallego. Basta Bicol, Kamsor yan si tugang Alfred pero nasa Korea. Ayan, Alfred. Tugang Princess nandyan na, tugang. Guys, si Pading Rolando nakapin guys. Tugang Chichay. Okay na ba si Pading Rolando para mapin natin yung iba? Sa mga hindi pa kadikit, yung kadikit na okay lang. Pwede kayo dumikit sa akin. Mag-iwan lang ng bakas kasi may hinahantay pa ako. Siga ba? Dikit kayo sa akin. Ayan. Wait, tamsakan ko siya. Sige, nak. Ayan. Palablam naman guys kay Pading Rolando. Ang aking kumpare na yung inaanak ko nag-graduate na ng college. Hindi ko alam na yan pala yun. Diba matanda na ako? Kasi yung mga kumpare ko, may mga yan. Ay, tamsak po kay Rolando na Ayan. Ako din, Jam. Tugang Onika. Sino inaantay nyo? Ilian de la Cruz, may galaw siya na tugang. Shout out. Mga orang pa support sa incoming premiere ko, thanks. Sabi ni tugang Any Queen Vlogs. Ayan, patamsak guys, patamsak, maluoy. Sabi niya ni tugang tugang Princess. Ayan, Sis Onika, Ilian de la Cruz. Oy, baba kayong guys ng bahay, yung mga baby pa. Sir Alfred, may galaw shout out. Kasi para mapin natin guys, mapilitan natin yan. Sino pa ba yung mga baby pang bahay dyan? Type kang ka sa ano ba yun? Japet! WH na lang. Wala naman kayo dyan na hindi pwedeng mangisda pag Wala naman sinabi si yan. Si YT. Talaga si Japet, oy. Ayan, WS na lang sa akin, sabi ni Japet. Palablab guys kay kay tugang Any Queen Vlogs guys. Tamsak na ako tugang. Dikitan nyo na rin pag hindi nyo kadikit. Para makadagdag din sa mga banana nila. Ayan. Pading Rolando, thank you Pading Rolando. Makaano ka dyan kasi siguro hindi mo pa mga kadikit yan mga yan nandyan. Ayan, nandyan na. Welcome natin ang ating tugang all the way from Taiwan. Ayan, Princess, Mamshi, Tessa, Magnifico.
Pa-love na ako sa short video ko. Sabi ni Tugang Lilian de la Cruz. Ayan. Ako baby pa. Marge, baba ka ng bahay para mapin natin, Marge. Ako po baby pa, pero gurang. Hello, Mami! Mamshi Tessa. Kumusta, Tugang? Okay ka lang ba? Nakamute ata, nakamute. Sige, baba mo Tugang, J-Marts TV, kung para maipin natin, palitan natin, ha? Type kang kasa na lang, kasa. Para wag ka ng baba ng bahay dyan. Or nakailan ba si Pading Rolando sa mga hindi pa guys? Ilan lang ata apat ata niya, nagdikit sa kanya, apat. Apat ba? Ay, bakit nalaglag si Ma'am Shia? Napindot? Ayan, Ma'am Shia, nandito na yung hagdan Tugang. Mute ka, Ma'am Shia. Nahulog Tugang, Lilian. Baba mo Tugang J-Marts ang bahay para mapin natin. Sige. Ayan. Guys, sa mga hindi pa kadikit ni Pading Rolando, please, dikit naman. Lapit na lang. Sige, Tugang. Tugang Maria Monaco. Ayan, Onika, dan sis Lilian. Ayan, pa-watch naman kay Tugang Lilian de la Cruz ang kanyang short video, guys. Saan na yung Tugang? Nakalampas na. Baba mo lang Tugang Lilian de la Cruz yung mo. Yung short video. Hindi ko na makita. Ayan, EU Mods 4. Okay na yan, pero masakit pag nalagas. Bakal ka na lang pa di kaya. Para dahil malagas. Ayan. Maglagas talaga. Pero pwede ka na mag-live. Mag-live ka para makaano ka na ng WhatsApp. Tapos, yan, yung kada live mo naman mayroon magdidikit sa'yo. Pag nakita na lalo na nagkakanta ka rin. O tapos yaw-yaw ka. Mag-live ka. Nag-live ka kasi sa Facebook sa para mas WH ang 4,000 WH para mamuni ka, 1,000 subscriber. Para habang ka, nagtapataas ng subscriber, mayroon ka ng WH na di ba? Ayan guys, binababa ni Nightbot ang aking mga dyan guys ha. Baka gusto nyong dikitan. Maria Monaco, Mylene or Auntie Codette. Sino pa ba 'yon? Ay, isko pala si Tugang Tugang Rodeline Amistosio Channel. Isko mainod na sinulas sa Enrile Cagayan. Kasama ka ba dito, Tugang Lilian? May galaw shoutout. Acadians Vlog. Uy, si Tugang pala to? Si Tugang Pinay Life. Sorry naman. Pinay Life. Guys, Pinay Life in Canada. Sa gustong dikitan, guys. Nabudol na ako dyan 2K bayad ko. 1K subs ka binigay ko. Puro lagas din. Magsabi ka kay Chicha, ay sa amin, or si Chichay, or WH, mayroon din. Hindi siya maglagas Tugang. Ay padi. Nabudol ka? Sino? Bakit hindi kasi hindi ka nagsabi sa amin? Huwag sa budol. Hello, Ricky Mati. Hello, may galab shoutout. Shoutout. Thank you, Ricky Mati. Ayan, Mamshi. Princess Magnifico, okay na ba, Mamshi? Okay na yata. May kami shoutout guys. So, good evening po sa ating lahat. Okay, may shoutout po. And medyo lang kanina Tugang.
Ayan, siguro, nagpahinga si to kaya, medyo naninibago na naman yung ating BA. Kami kalam shoutout guys and good evening po. Happy Sunday po sa ating lahat guys. Sa mga nasa baba, kamusta po kayong lahat? Miss Onika, Miss Rodilyn, Miss Lilian. Sino pa dito? Kuya IG, may kalam shoutout po. Sino pa ba nandito guys? Ayan. Mahina po ba sound ko to, gang? Mahina siya, Tugang. Mahina. Ricky Mati, wait lang ha. Bigyan kita ng jacket, ha? Kaya mahina. Wait lang. Hello, Wait hello, lang. hello. Shout out, Ricky Mati. Ayan, may jacket ka na. Shout out, may galaw shout out. Thank you for coming. Ayan, type ka sa pwede ba pabili? Ayan, PM lang kayo guys. Sabay ganun. Pati Rolando, PM ka lang. Sabihin ko sa'yo, tanungin ko kung ano. May kilala ako, hindi ako nagbibenta ha. Ayan, Ricky Mati, shout out. Sino ba si G Marge TV? Kilala niya ako, hello, may alam shoutout sa G Marge TV. Doon ko ata yan Malakas tugang pa na ba? dikitan sa'yo. Dumikit sa akin. Sa'yo. G Marge TV, may alam shoutout. Ano siya, karatig barangay ni Tugang Eugene. Okay. Mm-mm. Ayos lang daw. Okay, may alam shoutout. Miss Oli, Thank kaya you, Ricky Mati. Namimiss ko lang namimiss ko lang magsuot ng, namimiss ko lang na mag-summer na. Tinitiis ko lang ang lamig. Sana all. Ako, manipis, pero naka-heater ako. Okay. Ano na kasi, pre-spring. Oo, Bicol din si Princess sa padi, Rolando. Halos nandyan. Mas bati po kami, Sir Rolando, mas bati po kami. Ayan, puntahan mo siya, padi sa kasi paangat din yan. Ayan, chill, lang. Ricky Mati, type kang kasa. Kasi basketball life. Type kang kasa. Thank you sa pa-YT dyan, guys. Thank you so much. Manay, mga Oragon pa support po sa Premier Kateng. Sabi ni Tugang Queen Vlogs. Ayan. Magpalit ako ng name. Kasi siguro second account niya. Hindi. Sige, Jim Marts TV. Baka second account niya, Tugang. Kilala ka man. Okay, kilala niya nga ako pero hindi parang hindi kasi familiar sa akin yung G-Marge TV. Ano yung main mo? Siguro pag sinabi niya yung main niya Tugang is malalaman natin kung ano yung kanyang Kaya nga, main. Marge, baga ako dati. Agoy, Pastilan Marge, ikaw pala to, tuktukan kita dyan eh. May lang shoutout Ricky Mati Raklakan. Uy, si Ricky Mati? Singer anda into, nadikitan ko to nung last time. Ikaw ba yung umakyat kay Kuya kay Kuya Mark Lester na nadikitan ko? Hindi ko siguro nga. Iba pala si Ricky Mati. Siya o ikaw? Ikaw talaga. Anong oras LS mo, Princess? Ayan si Ricky Mati, guys, Rakrakan stream, nagbaba ng kanyang ng kanyang live. 154 ako, waiting na. Ayan. Baka pwede ka naman umakyat dito kung rakrakan. Baka rakrakan, Baka naman, pwede. Sige. Rolando Nano, channel ang LS ko po, weekdays, Monday to Friday, 8 p.m. Pilipinas time. Alas 8 po ng gabi ako nag-LS guys, Monday to Friday. And pag Saturday naman, Sunday, alas 12 po ng tanghali, Pilipinas time. Pero kanina Tugang, Pinyo Pagod, lumabas kami. Hindi. Kahapon nag-live ka, hindi ko maabutan yan. Tulog pa kami. Okay lang yun, Tugang. Oo. Para makapag-support naman at makatulog ng maaga-aga pag Sabado at Linggo. Mega love shoutout guys sa mga magagaling kumanta at magrakrakan guys. Akyat na po kayo guys para masaya tayo dito. Ayan, ibigay natin. Kantahan tayo ni Tugang Pinalitan ko lang kasi sobrang haba. Sabi ni J Marge TV. Marge, baga ang white channel ko, Marge. Marge. Ayan. Okay, kopya na. Ayan, Ricky Mati. Thank you so much. Kopya na, Marge. Yan, patamsakay sa kanyang upcoming live stream ni Ricky Mati. Rakrakan daw. Siguro rock and roll. Singer ito. Akyat na, Tugang. Ayan, sa gustong sa gustong mag-akyat. Or sa gustong kumanta, guys. Pero magtamsakan tayo, guys, sa mga at hindi pa mga magdikitan kayo dyan para ma-mix ang community natin, ha? Ibaba ko yung akong bahay. Kasi napagod na yung mga taong mangisda. Napagod na talaga. Kasi hindi na uso yung mga isdaan ngayon masyado. Hindi kagaya noon na wala man mga kantahan or Tugang, Parang gusto ko nang sumanib sa mga Oragon, sabi ni G Marge TV. Ayan. Bakit?
Tatamad na rin Ayan. ako mag-isda. Dumating na talaga sa point na parang tinatamad na talaga ako mag-isda. Pag nakita mo naman siguro tugang yung LS ko, pag may pumasok, okay. Pag wala, okay rin. Basta masaya lang ba na, Mm. parang hindi na kagaya ng dati na talagang masipag-sipag ka mangisda. Ako din, hindi na rin ako nangingisa. Pa may dumikit 'yan Pag or may pumasok, oo, halimbawa pumunta ako sa isang LS na, "Ay dinikitan kita," balikan ko, gano'n na. mm, Gala na ako Japet, error na nga ako 'pag mag-subscribe kasi sobra na sa kaiisda. Kailangan mo na talaga pa ding magbakal ng ano, kahit 500 lang. Kausapin natin si Chichay. Nandiyan naman siya sa may ano, sa Cavite si Chichay. Oh, malapit na kaya ano, kung gusto mo lang. Para hindi ka na mangisda. Anuhin na natin na ano. Pa-love guys. Ayan si Tugang Princess guys. Ayan. Ano Tugang? Ano? Premiere? hindi tugang yung latest upload mo yung princess. Latest upload ni ano ni Princess Magnipot ko guys. Pa-love naman sa mga hindi pa na-love ni Tugang Princess guys. Nakapin. Pag nangingisa kayo, ninja ang pambaba at pandikit nyo para hindi konti ang laga, sabi ni Tugang Lilian de la Cruz. And Ann Hartman, guwapa! Thank you so much. Thank you. Ann Hartman. Tugang, maluoy ka man tugang. Maluoy ka man tugang. Huwag mo naman ako i-focus tugang. Malooy? Bakit? Ganda man. Nangingitim na naman ang mukha ko dyan. Oy. Bakit magpagabi lang ako maputi ang mukha ko? Panggabi lang ang beauty. Kaya close ko yan. Sabi ko, dilim ko na nga yung kortina. Kasi pag araw ang live ko, parang ayaw ko mangisda. Ang hirap, po na lang ako sa tsupa ko. Kasi yung nakadikit, naglalaglag na pabakal man. Andyan si Chichay, J. March. Ano mo ko? Ano ba yan? Message mo ko sa Bicolana Espanyola page. Oy, Ann Hartman, bakit? Ay, sa Ann Hartman, isdain nyo na yan. Gusto niya lang maupo sa tsupa. Ayan. Sana all may tsupa. Ann Hartman, may galab shoutout Miss Ann Ay, si Ann Hartman Hartman. from yan, Australia guys. Mga katsupa natin dyan. Ayan, paborito na tsupa. Mag-LS ka sa sarili para sa WS mo kasi sa kapapasyal mo, tumulong din sa'yo. Ayan, sabi ni ni Japet. Problema, pag ninja, doon sila didikit. Oy, totoo yan. Kasi mayroon puwinton ka, laki ng bahay niya, dumikit na daw siya sa akin, pero Bicol din nga. Nakakatawa naman. Dumikit siya sa akin nung pinuntahan ko, 35 yung tapos yung main channel niya pala, ang laki na. Ganon, kawais. Ayan. Parang banana lang naman yan. Ay, bakit pa magdikit ng ninja tapos babalikan mo yung yung main channel, 'di ba? Wag tayong gano'n, guys. Magtulungan tayo. Ayan, sige, Tugang, ready ka na ba sa iyong kanta? Miss Chichay, magami-galab shoutout Miss Chichay. Oo, tugang. Dahil kakanta tayo siguro. Sige lang. Sige. Pero malakas naman yung boses ko, tugang. Malakas na yung boses ko Okay naman siya, hindi naman siya Tugang Rodeline, thank you. Sige. Thank you guys sa support kahapon at sa ngayon sa mga Ay, natulog na lang ako, tugang. Kaya sabi ko, ano na lang. Aliciana, hello! May galab shoutout! Team Usmak, thank you so much. Ayan, mga Team Usmak nandyan, no? Di ako nakapunta kay Mama. Ayan, sa mga ating katsupa natin dyan. Shoutout sa inyo. Katsupa or Team Usmak. Mga katsupa, baka naman. Padikit naman mga katsupa. Ay, padikit naman kay guys, padikit naman kay Tugang, yan, Princess Magnifico. Nagla-live yan, Monday to Friday, 8 p.m. Pinas time, guys. Maluoy man, guys, maluoy. Isang Tugang natin yan dyan, guys. Ayan, Aliciana, Smack. Ayun, kantahan tayo ni Tugang Princess, guys. Guys, hindi ako singer, guys. Pinagpapauna ko sa inyo, guys. Sana, ay, magaling boses nito ni Tugang. May galaw siya sa Team Chupatimos nga, sabi ni Tugang Ann Hartman. How can I find Walang music, Tugang. Wala. Ito naman, problema na naman natin ito, Tugang. Ano ba? Auntie Cadet. Okay lang yan. Anuhin mo lang. Maluoy, patamsak po, sabi ni Tugang Tamsakan nyo muna, guys, saglit. Done to you daw, bigyan ka na pero yung nang dikit sa'yo, ninja. Alam nyo, guys. Oo, tama yan.
Alam niyo ba kung bakit walang music tugang? Dahil Dahil nagkamalitan pala. ay, pasensya na guys. Pasensya na, Sunday ngayon, pagod na. Oo, pagod ako guys. Saan na ba? Andali. Balikan ko ninja niya. Pag binalikan niya main niya, tsaka ako balikan, bahala siya. Ay, yung iba kasi na ano, talagang gano'n ang ginagawa. Ayan, "Chupa is real," sabi ni ano, Supa, Iniquin Vlogs. Ayan, sa Team Osmac, mga taga Bicol din yan halos. Ayan, kasi Basketball Life, uy, nababa ng bahay ang ating No. kaibigan diyan, guys. Okay, tugang baka meron na, no? May kalab shoutout sa ating lahat. Tingnan natin Ay, tugang kung okey meron na, na. okey na. Okay, may kalab shoutout guys. Thank you so much po. Maraming salamat. Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. Words don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't come easy. Walang gesture, isip man. Melodies are my best friend. But my words are coming out loud. I reveal my heart to you and hope that you believe it too. Don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. This is just a simple song that I made for you on my own. There's no hidden meaning, you know, when I say I love you, honey. It's the leave I really do. Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. Words don't come easy to me. How can I find a way to make you see I love you? Words don't come easy. Don't come easy to me. This is the only way for me to say I love you. Words don't come easy. Back to you po. Maraming salamat, guys. Alright, Tugang. Back to you. Thank you, Tugang Princess Magnifico. Pero parang may Welcome natin, Jobs TV. Hello, good evening, Bicolana. May dalang shoutout, bagong pasok. Ayan, may jacket ka na, Tugang. Ano ba yun? Yung galing kay Sis Mian.
Regina Beans Bakara, GPC from Helen B. Mega love shoutout. Thank you so much for coming, guys. And guys, drop kayo ng bahay or type kasa para magdikitan kayo dyan. May mga bago, guys. Ayan. Japs TV, baba ka ng bahay. Tugang. Thank you for coming, Japs TV. Ayan. Second account ko. May Jack. Ricky Mati, thank you, Ricky Mati. Baka gusto mo naman kaming kantahan, Ricky Mati. Oy. Ayan, maluoy man. Ayan, maluoy man. Para madinig namin ang boses mo manan, Ricky Mati. Oy. Ayan. Okay, mega love shoutout. 19 million viewers in the house. Mega love shoutout po. Ay, si Thank you Japs so TV much. pala yan. Okay, si Japet. Sige, may jacket na. Thank you, Japet ha. May second account na si Japet. Oy. Sana all. May Japs TV pa. Oh. Ayan, tig-shortcut na. Sige, Tugang. One more. Tugang. Bago ako hindi ko alam kasi yung sound ko eh. Ayan. Thank you guys sa mga nandyan. And sa Team Osmag, Team Chupa. Ayan. Mega love shoutout. Thank you. Type kayong kasa guys sa mga nandyan na gusto mong isda. And si Ann Hartman TV. Nagbaba ng bahay. Love-lovin nyo naman guys. Maluoy guys. Love-lovin nyo naman. Si Tugang. One more. Tugang. Tapos kakanta na to, Kang. Road to 150. Ayan. 100 to 50 daw. Road to 150 pala. Sige, 150 guys. Next time, te. Nasa labas. Ay, sige. Nasa labas ba si Ricky Mati? Ayan, love-lovin nyo na guys. Go to channel na lang. Pag nag-type sila dyan, go to channel. Pag walang link, okay lang. Ayan. Kikita nyo naman ako guys, maluoy guys. Mamaya balikan ko ay pagkatapos ko dito kay Tugang. Maluoy lang guys. Oo, para puntahan nyo din yung live ni Tugang Princess. And Ay, sige, sige, Tugang. Tugang. okay na Tugang. Okay. na. Para sa inyong lahat guys, happy Sunday po sa ating lahat. Mega love shoutout sa lahat. Suddenly she's leaving. Suddenly the promise of love has gone. Suddenly breathing seems so hard to do. Carefully let it. I got to know just a minute too late. Oh, now I understand it. All the times we made love together, baby, you were thinking of that. Why do I love you? Don't even want to. Why do I love you like I do, like I always do? You should have told me. Why did you have to be answered? Why do I love you like I do? I'm gonna show no weakness. I'm gonna smile and tell the whole world I'm gonna my senses. Deep down when no one can hear me, baby, I'll be crying for you. Why do I love you? Don't even want to. Why do I love you like I do, like I always do? You should have told me. Why did you have to be answered? Why do I love you like I do? Alright, thank you guys. Why do I love you? Don't even want to. Why do I love you like I do, like I always do? You should have told me. Why did you have to be answered? Why do I love you like I do? Thank you po. Maraming salamat po, guys.
Thank you, Tugang Princess. Ayan, hindi pa ako nakaano ng kakanta. Ay, ito na lang. Sige. Kanta tayo. Di ko lang kasi alam kasi nagpuputol-putol ang aking internet. Sana this week maging okay na. Auntie Codet! Thank you, Auntie Codet! Thank you, Tugang Princess ha. Ganda ng mga song, mo. Miss Anne Hartman, may galang shoutout Miss Anne Hartman. Ayan, thank you so much. Dilikitan kita Miss Anne Hartman. Bigyan kita ng saging na extra. Miss Anne ha, thank you so much po. Auntie Codet, may galang shoutout sa mga dumikit kay Princess. Thank you so much guys. Okay. Akit na kayo guys para may kasama naman sa Tugang. Auntie Codet, nasa trabaho ka? Sa trabaho to si Auntie Codet eh. Ayan, para sa inyo guys. Tingnan natin kung ano. Kusistati. Janice Deliso, may galang shoutout. Thank you. San Mensa, shoutout mga Tugang. Like ko yun. Para sa inyo. Don't lose your way with it passing day. You come so far, don't throw it away. Living, dreams are for
BFA Vlogs. Favorite sa isa sa mga tugang. Ayan, si Tugang Boss Glides, paborito. And one more song, Tugang, kantahin ko para sa inyo guys. Paborito ko din to. You Needed Me. BFA Vlog. Thank you so much for coming. May jacket ka na. Ayan. Thank you so much mga tugang. Ayan. Dedicated ko to sa mga tugang. And especially kay Tugang Connie. But the years will be dry. I was confused. You cleared my mind. I sold my soul. You brought it back to me and held me out and gave me dignity. Somehow you needed me. Give me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high up on a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. And I can't believe it's you. I can't believe it's true. I needed you, and you were there. And I never leave. Why should I leave or be a fool? 'Cause I finally found someone who really cares. You held my hand when I was cold, when I was lost. You took me home. You gave me hope. When I was at the end, and turned my lives back into truth again. You even called me friend. Give me strength to stand alone again, to face the world out on my own again. You put me high up on a pedestal, so high that I could almost see eternity. You needed me. You needed me. You needed me. You needed me. Shout out North Ray Vlog, mega love shout out. Teacher Mali Tugang, mega love shout out. Ayan, sa bagong pasok Eva Yusori Sisi, mega love shout out. And Janice Deliso kanina. Ayan, shout out sa mga hindi ko na shout out kanina ha. Ayan, Tugang Maria Monaco, Acadians Vlog, Tugang Pinay Live in Canada. Ayan, dalawa yung Mali, may galap siya to, Teacher Mali. Mali, thank you Tugang. May galaw shoutout. Ayan, ikaw Ma'am Shir, ang di ko makalimutan sabi niya. Uy, grabe naman si G-Marge. Thank you so much, Miss Marge. Thank you so much po. Ayan, G-Marge, kaya pala binabati ko palagi di lang ng channel. Ayan, Teacher Mali, Tugang, kumusta mo? Ayan. Wala ba sa Pinay phone? Life in Canada. May galap siya daw, Pinay Life in Canada. Wait lang. Wala na ba akong echo, Tugang? Ayan, wala na. Ang wala. Ako tugang. Okay. Sige. And, bakit naman? Si Kijay, ano pa ba si Kijay? Busy pa? Hindi ko lang alam. Ayan. Okay, guys, pasensya na.
ano-ano lang tutugang ha. And sa ngayon, ito yung favorite ko na kanta yung tugang, promise. Kahit nakahiga ako, kinakanta ko. Kala mo Oh, singer. Eh. Ah, parang relate na sa nangyayari sa atin ba? Oo. oo. Oy, may Totoo galap yan. to Teacher Marila sa lahat. Thank you so much guys. Maraming salamat po. Pasensyahan niyo na kami ni Tugang, di ba kami singer? Makapapunta pa lang kami sa pagiging singer. Sa kakakanta dito sa YT. Mag-practice lang tayo, Tugang. Pupunta Oh, tayo practice doon. lang kami. Alright. Practice lang kami. Papunta na kami doon sa ano. Ano ay Tugang? Tawag na tanghalan. Guys, para po sa ating lahat. There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place could much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In the place, you'll feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying if you care enough for the living. Make a better place for you and for me. If you want to know why, there's a love that cannot lie. Love is strong, it only cares for joyful giving. If we try, we shall see. And this bliss we cannot feel. We're all great, we stop existing and start living. In it feels it always. Love's enough for us growing. So make a better world. Make a better world. Heal the world. Make it a better place. For you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. And the dream we were conceiving will reveal our joyful face. And the world we once believed in will shine again in grace. Then why do we keep struggling life on this earth's rough song? It's plain to see this world is heavenly. We get slow, we could fly so high. Let our spirits never die. In my heart, I feel you are all my brothers. In the world with no fear, together we'll cry happy tears. Say the nations store their stars in of oceans. We could really get there if you care enough for the living. Make a better space to make a better place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying if we care enough for the living. Make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying if you care enough for the living. Make a better place for you and for me. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. There are people dying. If you care enough for the living,
make a better place for you and for me. Thank you guys. Maraming salamat po. YouTube. Okay. Thank you to gang Ma'am Shetesa or Princess Makeup Papa, si Lucis, may galam siya. Thank you po na tamsak. Ayan, one more siguro sis. Ay, ano tugang? Tigdalawa tayo habang wala tayong karelyebo. Miss Mylene Angelo. May kalab shoutout Miss Mylene Angelo. Thank you. Oo nga, wala pa po. Ay, Mylene! Thank you, Mylene. Nasa word to si Mylene. Ayan, oo. Kung wala, lang. Siguro, maiksi lang ang live ko. Gawin ko lang 3 hours siguro. Ay, magtuto pa lang. Magtuto pa lang. Sige lang. Saglit kayo, saglit. Wait lang. Akyat si Sisbet Lily. Sige. Mm. Kasi pag walang akyat mag-end na tayo para makalaskwat sa ako. Kasi bukas dito pag Sunday, bukas maglakad-lakad magandang oras. Ito ba yung iba yata ito? This place where the dream is gone, it's a lonelier place. I kiss the morning goodbye, but down inside you know we'll never know why. The road is narrow and long when eyes meet eyes, and the feeling is strong. I turn away from the wall, I stumble and fall, but I give you it all. I am a woman alone, and I do anything to get you into my world and hold you within. It's alright, I defend over and over again. What you do? Ito, gamit dito. Hindi ito yun eh. Ito lang napindot ko. You eternally mine. In love there is no measure of time. We blinded all at this time. We may be oceans away. You'll feel my love. I hear what you say. The truth is here around. I stumble and fall, but I give you it all. I am a woman alone, and I do anything to get you into my heart and hold you within. It's alright, I defend. Tugang, back to Tugang and Miss. Thank you, Tugang. Ayan, shout out. Cleosa. Baladares, may galang shout out. Ayan. Buena tarde. Ayan, ano kasi to eh. Taga Brazil. Ayan, muchas gracias por venir. Shoutout sa Baladares and ano pa natin kako-host Tugang? Sisbet Lily, may galaw shout out. Blessing Beauty in World, may galaw shout out. Miss Beth, may galang shoutout Miss Beth. Hello Sisbet Lily, thank you for akyat. Thank you naman.
Eh, kasi sabi mo mag-in ka, aakyat ako para manggulo sa live mo. Hindi ka mag-in ng maaga para magmonetisan tayo. Monetization daw. Hello, Miss Betlele. May galab shoutout po sa inyo. Hello. Ano Magmarites pangalan ba? mo? Magmonetisan tayo. Saan si Kuya Egg? Di ba mahilig yun sa marites? Saan yun? Ayan, Kuya beauty. Egg. Pidging, Kuya Egg. Good day. Ayan, may jacket ka na. Thank you for coming. Ayan. Thank you, Sis Bitlili, sa pag-akyat, ha. Ayan. Umakit ako kasi wala pang time ko. May 1 hour pa. Sige. Bago ka mag-start, sige. Ayan. Kanta na agad yan, Tugang. Late man ako nag-start. Ano? Kanta na ko? Dayon? Oo, Dahil na, Tugang, dahil na pinagtatagal. Maday man. Oo. Ay, Kaintindi man yan si Tugang Princess ng Bisaya. Bisaya, oo. 'Di ba? Gamay. Gamay o dako. Kamay. Aday, Sharon. Miss Betlili, dahil na pagpadugaya. Taga-asa day ka. Taga-asa day ka. Bisaya di ay ka? Miss Bet, Bisaya di ay ka? Bisayang dako. Lord, taga-asa day ka. Taga Masbate mi. Bisaya naman Sabay. bakit eh? Pero kay mga salitado halo-halo, Miss Miss. Ay, Prenny, Gaynalin, may galaw shoutout. Okay, kayo lang si Miss Gaynalin. Sige, banatan na natin. Uy, saan si Kuni? Saan si Kuni? Banatan natin, pasayawin natin si Kuni. Last na kayo. Nagluluto. Ay, Kuni, alik ka na dito. Ayan, Ma'am Shima, may galaw siya. Mga ka-Prenny, ayan. Bakit late? Saan ba galing si Miss Gaynalin? Gaynalin, nagigising mo lang ba? Miss Gaynalin, nagigising lang ba? Ano ang nangyari, mga Prenny? Ano ang nangyari? Kagigising lang ba? Natulog ba kayo? Anong gusto? Magkantahan o magmaritisan? Hindi. Game ako dyan. Kanta ka man. Sige, ikaw na. Game Good vibes. Game. Turuan niyo ako. Akyat ka. Gusto mong akyat. Turuan kita. Bago ako magtapos. Ayun na yung sound ko. Ilang? Agoy, sayawan na sa barangay. Huwag na akong i-focus. Hintay yung tatlo lang ba? Ganon. Hello, Queen Alicia. Kadin Vlog. Ay, Princess. sarap isayaw yan. Tonight. Mukhang mapapasayaw tayo. Tonight. We try to know and think it's just like tonight. Let your feeling riding over the flies. To make your joy, will enjoy yourself. Ako na lang. Don't give up the pleasure of tonight. Don't be worried, baby. Everything has gotta be great. Why don't you try to know it? You don't tell the things to forget. For I tell you, we will see tonight. We got the pleasure in the right way. Ang daming notification eh. You and me better now we're finally together. We will see tonight. We got the pleasure in the right way. Tonight. You and me better now we're finally together. Ang hilig madisco dyan. Sayaw-sayaw mo na. Sayaw. Galaw. Hello, si Chai. Tonight. Stop
to be moving and just listen to me. We'll be bonding now to lose your mind. That's the moment, enjoy yourself. Try to know it, the light in your eyes. Don't be worried, baby. Everything has gotta be great. Why don't you try to know it? You don't tell the things to forget, or I tell you, oh. We will see tonight, we got the pleasure in the right way, oh. You and me better now, we're finally together, oh. Tonight, we will see tonight, we got the pleasure in the right way, oh. Tonight, you and me better now, we're finally together. Yahoo! Tonight, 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 tonight. Tonight, you don't tell things to forget, I tell you, tonight ang title. We will see tonight, we got the pleasure in the right way, you and me better now, we're finally together, tonight. We will see tonight, we got the pleasure in the right way, tonight. You and me better now, we're finally together, tonight. We will see tonight, we got the pleasure in the right way, tonight. You and me better now, we're finally together, tonight. We will see tonight, we got the pleasure in the right way, tonight. You and me better now, we're finally together. All about coffee, dagdagan pa? Sinong gustong sumaya pa dyan? Marami pa akong baon pang sayaw-sayaw. There's some, there's some. Nariola, all about coffee. Jade, Mindoro TV, may galab shoutout. Ay, sa mga bagong pasok guys, you can type CASA. All about coffee. Lina Ariola. Shout out. Ano pa ba gato Yes, kinanta mo? Tonight. Sino Ito, kumakanta nun? balo. May kubuha. Ito ang sarap sa mga Ayaw! Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give me hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it all your love, all your love. Angel face, I love your smile, love your ways, I like your style. What can I do to get closer to you? Don't think twice or count to 10. Don't take advice, don't ask me when. Just come my way, simply kiss me and see. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it, hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it all your love, all your love. With your head up in the sky,
every day you're walking by. Why don't you hug the stars looking at me? Stop the game, don't waste your time, for all your dreams are matching mine. No use to play hide and seek for a wake. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it, hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it, all your love, all your love. Let me be your Romeo, your wonder boy, and your super Tom. Let me take you the Milky Way on a holiday. Follow me, why don't you follow me? Just come my way. Simply kiss me and see. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it, hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it, all your love, all your love. Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it, hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me your heart, give it, all your love, all your love. Meron pa. Meron akong isang dusinang pangsayaw dito. Diba? Sige, go. Maganda yung mga kanta niya to. Oh, di ba yung mga dati ba, di ba maganda pakinggan yung mga dating kanta, di ba? Yung mga kanta dati. Tugang Ellen, kabay ng hands. Uy, okay lang, tugang. Wow, bumabata ako sa music. Hala, Noe Masti is in the house! Diyos mio! Sino Noe Masti? Mapunta pala siya dito? Si Noe Masti? Hello, my friend. Hoy! Noe Masti. Wow. Hello, Noe Masti. Thank you for coming here. Diyos ko lang. Akala ko sa live ko lang pumupunta. Sino nakalit dito? Diba? Maganda yung mga kanta dati, no? Italy is always energetic and beautiful. Thank you, Noe Masti. Just colored. Beautiful daw. June night. It's hard to stay on my own. I feel like taking a walk. I can't stand the tricks that you play on me. The time you first took a seat by me, you loved to me as you were a dream, and suddenly I made up my mind. Oh, Naghang si wala. Nawala. sweep the nights away. Wala ko no. Never mind her, never mind her, never mind, we'll sweep the nights away. Never mind her, never mind her, never mind, we'll sweep the nights away. Ang dami kasi notification, kaya huminto yung ko sound. Yung background ko. It makes no difference to walk in a dream, 'cause probably you change your mind. I just can't figure it out.
Oh, anak, many past day by day. Has been searching for a reason you ain't got to say it to me. I can't get my blood and veins. By the look in your eyes, I knew it's surprise. The time that we earned all over now. I'm standing alone, still needing someone who'll suddenly sweep the nights away. Never mind her, never mind her, never mind, we'll sweep the nights away. Never mind her, never mind her, never mind, we'll sweep the nights away. Never mind her, never mind her, never mind, we'll sweep the nights away. Never mind her, never mind her, never mind, we'll sweep the nights away. Sige. Tubag kayo muna. Ala. Kayo muna. Dagdagan ko mamaya kung sayawan. Kayo muna. Kami muna. Ayan. Oy, thank you to Gang Helen Yaban Helping Hands. Ayan. Thank you naman. Ako ba? Music yung kanina. Sayawan. Dahil na masayaw. Ayan guys, sa mga hindi pa kadikit ni Sis Bitlili, nakapin ang kanyang bahay ang ating singarn. Ang magaling kumantang mga sayaw. Ayan, ako muna kakanta, Tugang. Oy, ikaw. Ikaw ba? Ako. Ano ba yung kakantay natin? Wala akong prepare. Patamsak naman guys o palablab dan sa nakapin. Baka naman. Tagalog na lang ako. Oy. Sige na. Ito na lang. Mayroong lungkot sa iyong mga mata at kay bigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, paghihirap mo'y nadarama ko rin. Narito ang mga balak ko. Thank you, Tugang Helen. Handang dumamay kung kailangan mo. Saan kayo sa Naga? Saan mo mayroon kang kaibigan? At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninindig, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako sa sandaling ligo na ang lahat, pusong kay tamis
Saan mo mayroon kang kaibigan? At kung kailangan mo ako sa oras na iyong pag-iisa, kung naninimlim, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako sa sandali, bigo na ang lahat. Pusong kay tamis, kailan may di ka matitiis. Sa sandali, kailangan mo ako. Kay Katugang Akitin sila, nakarelax naman ito ang kanta. Blessings, beautiful. Thank you so much for staying. Thank you, Tugang, Pinay Live. Ingo Pinoy, may galang shoutout Tugang. Shoutout sa mga nandyan, guys. Ito para sa iyo, Helen. Isa ba ka sa mga anak mo? Ayan, thank you, Helen, ha. Shoutout, Tugang Indo. Ingo, I miss you, Ingo. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa inyong buhay. Sikat din, dala kang pulutan. Sige. I-kiss mo ako sa warriors mo. Sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na
may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala na lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Okay lang yan si Nightbot. Makulit yan si Nightbot. Kasing kulit ni, ni Bicolana. Ayan. Thank you so much, guys. Tugang Lilian, Tugang Princess, Helen Laban, and Blessing Beauty World. Oy, Tugang... Sige. Next. Ann Hartman! Si Ann Hartman, Tugang. Ayan, Ann Hartman. May, bahay. Ayan. Okay. Si Sisbit Lily. Sisbit Lily. Nakapin dyan, guys, sa mga hindi pa kadikit. Dikitan nyo naman, Sisbit Lily. And may upcoming live yan after ko. Siguro. Yan. Anong oras ba yun? Ann Hartman. Nandyan, nabimba. Notify. Thank you, Tugang. Ann Hartman. Sige, Tugang Princess. Sige po, Tugang Bicolana Balos. Ayan. Okay lang. Message ka lang ako na ako na mag-add. Okay. Wait. Okay, naglalagay sa lahat guys sa atin. Itanong mo sa akin kung sino ang aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Sayang lang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man ang laging isisigaw. Alright, thank you so much guys. Tugang na sumutugang ko ha. Ang nais ko sana'y inyong malaman,
Sa dalaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man ang laging sisigaw ng mga aking mahal, ng mga aking mahal. Tugang, thank you so much, Tugang, and ako'y nalarga na. Sige, thank you, Tugang. Tugang Mamshi, ha. Salamat sa Thank you so much, ano. guys. Sa lahat ng mga dumikit. Ayan. Thank you, Princess. Princess Magnifico, guys. Sa mga hindi pa kadikit. Thank you, guys. Maraming salamat. Hindi ako nakadikit sa'yo. Asan? Saan ba yung ano? Ibaba ko. Sige, baba mo, Tugang. Or Princess na lang. Kasi ano, sa code, may code dyan. Tugang. Ito, ano, sis, Bit Lily. Ajay, pinaba ko na. Thank you, Tugang. Ingat. Good night. Ayan. Bye-bye. Ayan, ingat. Good night. Ano ni naman isang malaking kay bahay. Wala na. And everyday nagla-live yan, 8 p.m. Pinas time, guys, sa ano. And Sis Bit Lily, sa mga hindi pa kadagay, you can connect Blessing Beauty World to Sis Bit Lily, or Bit Lily Mero. Ayan. Tugang Rodeline Amostoso, may galaw shoutout. Thank you sa pag-stay, guys. Ako na baratan. Sige, sis, medya ora na lang siguro ako, I think, ano. Thank you so much, Tugang, ano, Princess. Ito, 30 na pala dito sa amin. Bakit ano lang yung live mo ngayon? Ganun na yung magiging live ko, hindi na. Wait lang. Ano yan? Ah, may- Hindi na mahaba ang live mo. Everywhere you go, light flash. All you got to have is the cash. When you think you're everyone, it's got to have a level. Designer music. I don't even know what it means. Stick on your shoes or your jeans. Sabi ko? Sabi ko or ikaw may sabi dyan? Choppy man. Okay lang ba dyan sa ano, sa baba, guys? Yung ano niya, sound. Choppy sis. Yung parang ano. Oo. Sabi ba ko? Kindly pindot-pindot me. Designer music. Puto-puto di ko. Puto-puto. Bakit kaya? Ano manjari? Hindi, ang puto-puto yung mag-motify ba? May mag-motify sa phone niya. Kinuha na ko ng background music. Kaya siya ang pero hindi ako nagputol siguro. Designer music. Oo. Designer music. Ayos ang daw kayo puto-puto. Nagmamadali ang music. Following the crowd. It's their game. Everything depends on which name. It's got to be designer. There could be no finer. Designer music. Designer music.
got to be in bulky with polo. Stick on your sweater. It's got to be a designer music. Designer music. Everywhere you go, light flash. All you got to have is the cash. Well, you think you're able, it's got to have a level. Designer music, designer music. I don't even know what it means. Stick on your shorts or your jeans. If Calvin says it's my shame, got to be in fashion. Designer music, designer music. Yung dumikit sa akin, magbakas lang. So, maglalasong ako? Mag-ina ka? Maglalasong? Saan ka naman? Sige, mega love shoutout! Sino to? Mary Flower Channel. Mega love shoutout Ninangs, Bicolana. Aura here. Ay! Mama Aura, mega love shoutout. Ayan, may jacket ka na, may aura. Sige, putol-putol ang ano eh. Sa internet siguro, kaya ganyan din yung ano ko eh. Diba? Yung sound ko. Putol-putol ang sa end mo? Putol-putol ko? بس على الطلبات Putol ang dating? Or yung... Oo, sis. Bakit Chappy-chappy. kaya? Thank you, Dave. 22 sa pag-share. Kaya lang matapos na ako. Don't cry. Open your eyes, that's all he's ever wanted. Maybe it's just your love that's done. I can be right when you get the feelings through your heart. What do you think about it? Do you think that is your pride? What do you dream about yourself? Now baby, you can tell me. Don't be so afraid and don't cry, this is my life. Don't cry, you've not bitter, never lost your mind. Now maybe you can feel me, maybe you can say me. Don't cry, it's me forever, don't forget my eyes. Don't cry, you have no better, never lost your time. Now maybe you can feel me, maybe you can say me. Don't cry. Love in your eyes, look at the world, you'll be a strong girl. Maybe you'll reach for your door. I must believe that
your time. Smile will keep this heart. What do you think about it? Do you think that is to hide your pride? What do you dream about yourself? Now, baby, you can tell me. Don't be so afraid and don't cry, don't cry. This is my life. Don't cry, the future never lose your mind. Now, maybe you can tell me. Maybe you can say me. Don't cry forever. Don't forget my eyes. Cry you up, no bitter neighbor. Now, maybe you can tell me. Maybe you can say me. Don't cry. What do you think about it? Do you think that is to hide your pride? What do you dream about yourself? Now, baby, you can tell me. Don't be so afraid and don't cry. Don't cry, this is my life. Don't cry, never lose your mind. Now, maybe you can tell me. Maybe you can say me. Don't cry forever. Don't forget my eyes. Don't cry, you have the future. Your time. Now, maybe you can tell me. Maybe you can say me. Don't cry. This is my life. Don't cry, the future never lose your mind. So maybe you can tell me, maybe you can say me, don't cry. With my eyes, don't cry, you have the future, lose your time. Or maybe you can tell me, maybe you can say me, don't cry. Oh, di ba? Don't cry. Thank you. Nagsinamok. Nagsinamok ko sa Sa live mo. kahit talagang choppy, puputol-putol. Ayan, thank Happy you, thank talaga. you. Oo, parang kagaya rin sa akin 'pag ako'y kumakanta, gano'n din. Ayan, thank you sa pag-akyat. Bakit Ayan, kaya? mag-end na rin ako Sige. kasi wala ng tao. Thank you so much. Sige, sige. Bye-bye, guys. And bye-bye, Bicolana. Uy, Bakit Leonardo ay, Masita na. Leonardo, mega love shoutout. Thank you. Bakit tawa siya ng tawa? Siguro Tawa naka-video siya siya. kay... Hindi, Mahina tawa siya kay bakit andito ako. mahina Nagtawa ang siya net. kay bakit... Bakit Nagtawa siya kay andito bakit ako ako? andito. Ayan. Uy, Virgie si Leonardo, pareho Abalasma. sa'yo. Gala ka din. O di, gala din ako. Ganyan lang yun. Uy, Sige, mag-e-end na bye-bye, ako. guys. Sige, bye-bye. Virgie, Bye-bye, Bicolana. Thank you. thank Baba you na ako. sis. Thank you so much. Thank you, Nak. Chichay. Ayan, Virgie, thank you. Puntan ko yung bahay mo. Ayan, thank you, Leonardo, sa pagpasok. Nagtawa. Ayan, magkakilala kami ni Sis Bitli. Thank you, Virgie. May jacket ka na. Pero mag-end na ako. Thank you so much sa lahat ng umakyat. Thank you, guys. And good night, everyone. Sa mga nasa Pilipinas, good night. Tugang Princess, thank you so much. Thank you. Bye! End ka na. Oo, kasi wala ka naman. Ayan. Beautiful Chicha, may love shoutout. Oo, nasan ka ba? Wala ka naman, kaya mag-end na ako. Para mag-last sa ako. Ayan. Bye everyone! Salamat sa mga pumunta. Late ka naman, Virgie! Puntahan ko yung bahay mo. Bernabe. Oh, bakit naman ako pumapas? Bernabe Abria. Ayan, ha ha ha. Ayan, Mary Flower. Thank you, Mami. Thank you so much. Tumawa ka dyan hanggang gusto mo. Bahala ka dyan. Ayan, sige. Bye guys! See you on my next live. Bye! Ay, Virgie. Ay, nagbaba si Virgie ng ano. Sige, puntahan ko yung Virgie, ha? Ayan. MJ Abrera, thank you. Bakit ang bilis? Wala naman tao, sis. Wala naman. Para ano ako. Mag-relax ako na, sa labas. Ayan. Thank you sa ano yan. Sa team ni sis, ano yan? Sa team ni
Sis Helen Valencia Vlog. Thank you so much. Thank you so much, guys. BFA Vlog, thank you sa lahat ng mapas. Bye na. Wala na. Nag-charge na lang ako. Thank you. Bye, everyone. Ingat kayong lahat. Love you all. Bye.